Good morning! Ngayon nga eh, pagluluto ko ng breakfast yung dalawang bata at ito nga pizza yung ipapakain ko muna. Bago nga ako magluto dito sa air fryer, eh tinanggal ko nga muna itong mga oil. Nung isang araw kasi, eh nga ako dito sa air fryer ng liempo. Today, eh, December 23 na nga dito sa Canada. Magpapasko na naman, no? Ang bilis talaga ng panahon. Ito nga palang pizza na bine-bake ko, eh binili ko lang yun sa Costco. Para nga pag wala kaming makain, eh meron nga agad kaming maluluto. Habang nagbe-bake nga ako ng pizza, sa inaisipan eh, ko nga magsaing dito sa aking bagong multicooker. cooker etong life hack sa pagsasaing eh, alam ko namang alam na alam nyo na hindi na kailangan i pa daliri lang ay eh okay na ba diba? at hayan nga sinimulan ko na nga isalang dito sa aking instant pot at talaga namang napakadali lang naman itong gamitin habang nagsasaing nga ako ay eh, sabay na nga rin natapos tong niluluto kong pizza kaya naman ibinigay ko na nga agad dito sa dalawang bata at eto nga si Cassie may pizza na ebay eh, na nga pitbahay pa tuloy na pa sarap na sarap talaga sila dito sa pizza na binibili ko sa Costco. Pero sa totoo nyan, eh, masarap naman talaga. Habang kumakain na ngayon yung dalawa, inaisipan eh, ko na magluto ng breakfast namin. At for today's video, e eh, bongga yung ulam namin ha. Sisimulan ko na nga agad dito sa paglalagay ng oil sa kawali. Kumuha na nga ako nitong pantake para naman hindi ako matalsikan ng langit. At ayan nga, magpiprito ako ng daing na bangus. At teternuhan ko nga nitong itlog na pula at matagal-tagal na nga rin ako hindi nakakain ng it itlog na maala. Pilipinas, eh, meron nga akong nabibilhang masarap na itlog na pula dun sa may Victoria, yung itlog ni Kuya. Siyempre, kung merong itlog na pula, dapat nga, eh, meron din tayong kamatis. Na makapaghiwa na nga ako ng kamatis, eh, hiniwa ko na nga rin tong itlog na maala. At ang bongga, ha, malangis siya. At hindi to Kita nyo yan, nako, talaga namang matatakam kayo dito sa itlog na pula na kakainin namin. Ay, hindi pala siya itlog na pula, itlog na puti siya, pero itlog na nakabalot sa pulang plastic. Nag-request pa si Carlo na maghiwa nga daw ako ng kinchan. At masarap nga daw yan kapares ng itlog na pula na may kamatis. At eto nga piniprito kong daing na bangus, eh malapit na nga maluto. Pinirito ko na ngayon tatlo para tag-iisa kami ni Alex at ni Carlo. At eto nga niluluto kong sinaing, ang tagal maluto, kaya naman naisipan ko ng buksan. Binubuksan ko nga at ayaw nga mabuksan, dapat pala i-open ko yung bend. At nang mabuksan ko nga, abay mukhang okay nga ding magsaing dito. Na makaluto na nga ng sinaing at naluto ko na nga yung uulamin namin, eh naghain na nga rin agad kami. Sinubukan ko na nga itong sinain ko, abay ayos, hindi dumikit sa kaldero. At eto na nga, panigurado, eh matatakam na naman kayo dito sa kakainin namin. At in fairness, ha, may masarap din palang nabibilhan dito ng itlog na pula. At hindi siya ganun kaalat ha, at masarap siya ha, bongga. Tamang tama nga lang yung mga niluto namin, kaya naman wala nang natira. Pagkatapos nga namin kumain, si Alex naman ang magliligpe. Habang kami nga ay busy, itong ang bata ay eh, panay ang laro at nakakatuwa naman. maya maya nga lang, e eh, bigla nga may nag doorbell. grabe, akala ko after Christmas ko pa marireceive tong mga inorder ko sa Bath and Body Works. At eto nga, pinoproblema ko kung paano ko kagad to ipapadala sa Pilipinas. At magpapas ko nga, wala kaming gagalawan dito sa bahay. At hindi nga namin pwede tong ilagay sa garage dahil nga negative 40 e eh yung mga paninda ko. At sabi nga ni Manong Driver, 150 boxes nga tong i-deliver ide niya today. Yung isang malaking truck nga daw na niya, eh puro sa amin nga lang daw ang laman. Yan naman habang nag-aayos nga kami, eh, iisip na agad ako kung paano namin tumaalis dito sa bahay. Kaya nga ngayon, ipilit eh, pilit namin hahabulin na ipadala to sa Pilipinas. At bukas nga, Noche Buena rin, kailangan din namin maghanda for Christmas. Nang maibaba na nga ni Manong Delivery, ga yung boxes namin, e eh, umalis na nga rin siya. At hindi ko na nga rin agad pinatagal pa, eh nag-unbox na nga rin agad ako. At kailangan ko nga rin bilangin para naman mailipat ko rin siya sa balik bayan ba? nga namin eh ngayong araw ay eh, makakapagpahinga kami eh hindi rin pala. At mukha nga mas triple pa yung magiging pagod namin ngayong araw. Ito nga, buti na nga lang sa pagtsatsaga eh nakakakalahati na ako ng pag unbox Hindi na nga rin bumaba yung mga bata at wala na nga daw silang magalawan. Kita nyo kung gaano kadami tapos nasa kalahati pa nga lang yung nabuksan ko. At ito nga si Carlo eh tambak na nga rin ng box. At sa pagtsatsaga natapos rin namin ang pag unbox Pero hindi pa nga rin dito natatapos ang lahat. At, at ililipat pa nga namin yun sa balikbayan box. Ito nga mga plastic na nasa loob ng box, e eh, itinabi ko at sayang mahal din yan. Magagamit ko pa pag magsiship ako ng mga items. Nung akala ko tapos na nga ako, abay hindi pa pala. Mm -hmm. May mga boxes pa pala dito sa den na hindi ko pa nabubuksan. Kaya naman kahit pagod na, e eh, kailangan talagang tapusin. Dahil gusto rin naman namin maging merry ang Christmas ng mga bata. At hayan nga, final na, nabuksan ko na nga lahat ng box. Mm -hmm. Nasa 1,000 pieces nga tong lahat ng receive namin ngayong araw. At sana sana nga lang talaga e eh, kaya ni naming mailagay lahat ng to sa balikbayan ba? Pero syempre para sa mga bata ikakayanin eh, namin. Kaya naman magpapahinga muna kami at mamaya na magtrabaho. Nagluto nga muna ako ng pizza para ng merienda namin dalawa ni Carlo. Kaya naman hanggang dito na lang. Bye bye.